Look at the onsen, oh. Baby. Yan. Onsen. Sandbath. Ibabaon ka dyan. Pero nililinis nila eh. Hanggang 5 p.m. lang. Diyan ka magsa-sunbath. Ang ganda talaga ng Beppu. Grabe. Hindi ko pala nadala sila nanay dito. Sarap pag-relax dyan. Pasunbath ka. Sandbathing. Bye-bye! Super ferry! Paalis na yan. Papuntang... Saan ba yan? Osaka. Osaka or Kitakyushu? I don't know. Next time, pag may guest ako, papatry ko dito kayo. Hello, baby. You finish? Yeah. Where's Daddy? Ito lang talagang maganda sa lugar namin. May bundok, may ilog, may dagat. Pwede kang mag-hiking. Yun, malayo sa stress. Ayoko na sa malalaking syudad. Maganda lang dun mag-shopping. Pang-shopping lang sa mga Tokyo, mga Osaka, mga Fukuoka, ganun. Ayoko sa ganun. Masyado nang crowded, tsaka ang hirap mamuhay. Not like here, pag gusto mo na ng tahimik na buhay, kasama pamilya, ito yon ang pinaka-the best. Maliit lang kasi siya na town. Malapit pa sa dagat, sa bukid. Ne, baby! You love Beppu? You love Beppu? Say hi, ate, oh. Hello, ate. Say hi. Say hi. Mag-hi ka. Hello, everyone. Welcome to my channel. No, not in me. To tita. Yo, wanna go? Hmm? The hot spring. Miss you, baby. Miss you, tita. Miss you, ate, oh. Yeah. Miss you, ate. Miss you, ate. Say miss you, ate. Hello, ate. Say hello. Close mo na yan. Shall we go? Hmm? Hello, ate. Hello, ate. Round and round, round and round. Asan na si Daddy? Huh? Open the cap. You can?
You can? Okay, very good. This is for mommy. Cheers. Kampai. Oh, nahulog na. No more. OMG. No more na. Just wait. Let's clean it up. No. No, that is coffee. No. Bye-bye for now.